Dead on arrival sa ospital ang isang pedestrian sa road accident sa Tupi, South Cotabato. Kinilala ng Tupi PNP ang biktima na si alias Ray, 56 anyos na tricycle driver. Lumabas sa imbestigasyon ng PNP na ang biktima ay nabangga ng isang Mitsubishi Strada pickup na papuntang Coronadal. Ito ay habang tumatawid sa National Highway sa lugar mismo nito sa Barangay Crossing Rubber. Ang biktima ay agad na binawian ng buhay sanhi ng malubhang mga sugat sa ulo na tinamo nito dahil sa lakas ng pagkakabagsak sa sementadong daan. Tumulong naman sa pagdala sa kanya sa Ruel I. Senador Hospital ang rescue team ng MDRRMO Tupi. Ang Strada pickup na nakabangga sa biktima at driver nitong si alias Yaser, taga Barangay Lumuyon, Dato Paglas, Maguindanao ay nasa pangangalaga ng Tupi PNP. Kimberly Bandoy, NDBC, Bida Balita.